Hello? Okay, so uh, this is for the uh, metal and steel work lecture for uh, our building materials. So, uh, I have uploaded already the PDF version pero kung medyo gusto nyo pang mag-add ng uh, konting alaman, uh, I would add some inputs pa aga uh, aside from the actual na nandun sa PDF. So, you can watch this video. Um, So let's start. So, ano ba yung metal. So, these are solid materials that are generally generally hard, shiny, malleable, fusible, ductile, and have good electrical and thermal conductivity. So, um, sa, it's commonly used in construction industry for uh, their durability and strength. Uh, usually, we natin it for structural components. Ah, uh, kung makikita niyo 'yung mga building doon uh, na recent nung first year kayo, 'yung mga ginagawa sa uh BPSU, uh, it's made up of uh, steel cons uh steel construction, 'yung nandun sa may balapit sa library. And then uh, it is it is used in pipe works, uh, for cladding material sa mga exterior natin and other components. So 'yan 'yung uh, madalas na gamit natin for steel back Steel kung tatandaan natin uh, ang kinahaanang nakakatakot sa kanya pag ginamit natin ang metal. Uh, kaakibat niyan is yung rust, yung kalawang which is uh, mahirap uh, ayusin or lalo na kung ang lugar mo is prone to rain and malapit sa dagat. So yun yung laging problem if we use the metal. Pero in other ano, it's easy to use, easy to assemble and um yun uh, it's a uh, very strong and very durable for uh, structural kaya mga ka mad madas makita talaga natin uh, structural framing ang gamit so oh, there are different types of metal so the first type of metal that we will discuss is the aluminum so it's soft non magnetic uh, silvery metal sa architecture sa siya natin madas makita it is used as rod a bar Um, extrusion it is used in extrusion casting sheet and strip so si aluminum itself madami siyang uh, types we have different types of aluminum so the first one is uh, aluminum sheet and strip for roofing flashing and gutter so uh, aluminum yung um, pag sinabing sheet it's usually Uh, 1.2 by 2.4. Yun yung sukat niya. Parang isang buong plywood. No? Wala yung kamay ko din nakikita. So, 1.2 by 2.4. Um, uh, yun yung kanyang uh, karaniwang purpose. It's usually pwede sa bubong. a uh, ginagamit siya pang flashing and our uh, ridge rolls and gutters. And then another type, kung makikita natin, sa roofing pa rin siya or sa walls, these are aluminum foil thermal insulation and vapor barriers. So it's an insulation material. Um, yan, yung silvery, this type, uh, pure na aluminum both side and then yung pati yung loob. But yung common na nakikita natin for roofing is this type, yan. Yung aluminum natin is nandun lang as cover and then we have a foam. So pwedeng double-sided yung aluminum, pwedeng single side lang, and then depende siya sa thickness. Usually for a roof, it's a uh, 5mm. So yun yung pinaka uh, okay na siya na hindi mas hindi tatagos si heat pababa dun sa structure. So kasi it elim uh, eliminates heat transfer from the roof na absorb ni roof at para bumaba doon sa mismong um sa so, mismong space kung nasaan yung users natin. So, that's why we add uh, this type. So, pwede, pwede, rin natin siyang gamitin for our um, uh, walls. So, aside from, uh, yun nga, pag mainit, uh, lalo na I have used this kapag uh, a container vans kasi made of metal yung kanilang walls. Naglalagay pa rin ako ng insulation made off of this so that um, hindi kasi kapag nabilad na sa araw mainit sa loob so mabawa, mabawasan si init. In the same time I have also used this in a spa kasi maingay, magpinagtabi na lang facial and massage. So there's a tendency na uh, yung machine for the facial masyadong maingay na naririnig ng nagpapa -massage, na dapat walang ingay. So I add I use this aluminum uh, insulation as um acoustic barrier uh, para hindi marinig yung tunog. Okay, it can also be used as corrugated aluminum for roofing. So, na-discuss ko na ito, I remember sa group chat. Corrugated, ganyan yung design niya, and it's usually used for roofs. And then, uh, yun nga, sinasabi natin, it can also be used for structural uh, aluminum. So, for usually for girders and columns. So, it increases efficiency, lalo na pag large bay or malalaki yung space from column to column. Uh, though buckling is still a possibility. So, ang ano ba yung girder na tinatawag? It's just a simple steel beam. Beam lang siya. Or compound structure used for building bridges and the framework of large buildings. So, buckling naman, nabanggit dito kanina, buckling is uh, the sudden change in shape uh, of a structural component under load. Uh, such as bowing of column and other compression or wrinkling of a plate under shear. So yung bigla ang pagbabago sa shape ng structure kapag ka nagkaroon siya ng applied load sa kanya. So another type of aluminum siguro very common to everyone. These are doors and windows. Yung doors, ito yung nakikita nating screen doors. Yan. Ito yung aluminum framing and sometimes we have screens or minsan, buo siya na screen diba yung pinaka uh, body niya at just yung frame lang is the aluminum and then uh, ito yung kanyang itsura so ito yung common yung silver na aluminum windows though yung iba ayaw na nila nito kasi pagka nags slide medyo ma maingay siya or ma ano ang bagong technology ngayon are usually the most common uh, sliding windows use are the UPVC or plastics So, ito naman, this one, ang um, tinatawag dito is aluminum analog. This is colored brown. So, kapag brown analog yung tawag natin. And then, meron tayong aluminum uh, powder coat. So, it's usually white. Uh, hindi, iba siya sa UPVC. It's aluminum pa rin yung material niya. Uh, powder coat siya. So, pwede siyang yellow. It depende sa color na gusto nung, nung client mod. Um, kaso, usually, um, mas mahal siya for from UPVC. And then ang ang sukatan dito is usually square feet hindi square meter pag pag magpapagawa ka. Okay, another type is aluminum panels and sandwich panels. So uh, usually used for exterior of buildings. Ito 'yung karaniwang uh, section niya. You have your aluminum sheet tapos 'yung core natin. So 'yung aluminum sandwich panels natin kaya term a sandwich panel, may palaman. May palaman sa loob. So usually foam. And then, meron din uh, mga, um, before I've seen na uh, ang nakalagay yung styrofoam mismo. Yan. Depende sa material nung uh, uh, nung manufacturer. So, we have ornamental uh, aluminum for ornamental design. Kamo sa railings, grills, tsaka screens. Yan. Ito yung mga ginagamit natin. Okay, then we have aluminum mesh and wire cloth. So, usually for fencing, sa ating mga screen windows and doors. Uh, chain link, uh, yun nga, for insect screening. So, yan yun, yung yun, yun, typical. So, it's aluminum mesh and wire. So, yung kamukha nung kaninang pinakita ko, balik ako ha. Dito sa aluminum doors, yan, yun yung ginagamit natin, aluminum mesh. Okay, um there are different finishes for aluminum. So, meron tayong mechanical and chemical. So, for mechanical, nagkaroon ng, uh, uh, it's usually from grinding, polishing, scratching, sandblasting, embossing. Gumamit ng mechanical equipment to add that with the finish. So, usually, it's buffed, etched, or brush. Pag chemical finish naman, yun nga, from its term, gumamit ng, uh, it's from the chemical reaction. Nag-apply nag ng different uh, chemicals to add material uh, a new finishing for the aluminum. So then, there's we have uh, the electrolytic finishes. So, ito yung kanyang karaniwang itsura. So, referred to as anodized finishes. So, these finishes are based on the specifically ability of alumi aluminum to develop a protective coating of oxide on its surface. So, yan. Um, then, we have the electroplating aluminum. So, it's covered with a protective or decorative film. So, Uh, meron namang siyang lang nakapatong na uh, parang parang minsan makikita mo yung isang material, bakit parang meron siyang uh, balot pa. So yun yun, yung electroplating aluminum. Uh, may additional protection and, and it's in a film form. Okay, then we have the porcelain or vitre vitreous enamel. So yan, makintab siya. So this finish forms a hard, resistant surface available in a broad color range, so hindi lang siya black. That creates different feeling in that colors are glassy, so makintab na makintab. Whereas, whereas anodic color is metallic in nature. So uh, it can aluminum can be also present in paint, lacquer and enamel and can be applied as finishes. Uh, to aluminum surfaces that have been prepared by a suitable chemical treatment finish. Lead-based paints must not be used sa aluminum. Hindi natin nilalag, like, ginagamit yung lead based sa ating uh, aluminum. So another type of metal is yung iron. So it's tough, malleable, silvery white metal that is soft and ductile as copper. So at very low temperature it is very brittle at red heat it is soft and uh, pag white heat na it can be welded. So um, different types of uh, iron so we have the cast iron so used in architectural field mainly for piping and fittings natin. and then uh, we can also use this for ornamental iron works for our hardwares and for our uh, base metal as the base metal for porcelain porcelain enamel plumbing fixtures and even for our uh, wall brackets for our railings, vents, circular stairs, manholes, and grating. So, yan yung tiyatawag natin cast iron. So, there's another one, another type, yung wrought iron. So, ito yung commonly natin siyang nakikita, used for gates. Yan, yung mga gate natin. So, wrought iron has good uh, machinability and can be forged, bent, rolled, drowned, and spun. So, it can be welded by any of the commonly used procedures. So, yun nga, ito siya ang kalaniwan. So, it can also be used for furnitures, for railings, ayan, fences, grills, and small decorative objects. So, kaso ngayon kasi modern na siya. So, uh, usually, hindi na natin nagagamit yung ganitong type of uh, design for our gates and railings. So, for steel, uh, another type of metal, so it refers to uh, plain carbon steel's which is defined as alloys of iron and carbon, which do not contain more than 2% carbon and which are made in malleable or in good form. So, carbon steel can be wrought, rolled, cast, and welded, but not extruded. So, there are different types of steel. Uh, meron tayong tinatawag, Uh, unang type natin is wrought carbon steel. So si wrought carbon steel, there's still an, a different type sa kanya. So our uh, first one is yung structural steel natin. Pag sinabi structural steel, so this is available in angles, channels, I-beams, ay sorry, angles, channels, I-beams, H-columns natin, T-shaped. So ibig sabihin yan, pagka uh, may mga letters, Z-shapes. Ibig sabihin yung section niya, pag kinat mo, uh, it forms a letter. So, kamukha nito, T-shape ng Z-shape. So, it can be used for plates. Again, sabi ko sa inyo, dimension of plates are 1.2 by 2.4. Um, and then, uh, for the round pipe columns, so, pwede din tayo gumamit ng pabilog. Uh, sheet pilings uh open web joist and light steel frame shapes so ginagamit ayan kamuhan niyan usually for our uh, walls, sin yung ginagamit natin so reinforcement of concrete usually deformed bars ang gamit natin kamuhan nito uh, by varying grades and diameter so from 9mm to 12mm uh, na ginagamit 10 mm, 12 mm, 16 mm, 20 mm, 25 mm. Tandaan yung spacing. Uh, okay lang kung kunyari maliliit yung ginamit na bakal. As long as sin siya or madal madalas, maliliit lang yung spacing niya. So it still can be effective. Pero kapag nakita nyo na sobrang liliit ng bakal at laki ng spacing niya, eh medyo kakabahan ka na dapat sa structural niyan. That's why we need the civil engineers and structural engineers to compute this for us. Okay, uh, and then uh, the sheet and strip. Ayan, ito yung mga tawag natin pala. Sorry na. Reinforce con uh, reinforcement ng concrete natin. These are deformed bars. Ayan. So we have the sheet and strip. So it is used in fabricated form as decking, galvanized sheet, expanded metal, panels, and sandwich panels. Ay, sorry. Nag, ano na naman ako. These are expanded metal. Ito yung tatawag natin Uh, decking galvanized sheet. So, usually, pag ginagamit siya for second floor, hindi na siya tinatanggal. Uh, nandun na siya and uh, it's usually used for the ceiling. Nasa sa inyo na lang kung gagamitin niyo talaga siya or cover niyo pa rin ng ceiling material. Then, we have the expanded metal. Yung mga panels natin, so there are different types. Ayan, corrugated core, we have web core, VF core, um, C core, Z core, HAT core, Rectangular, co O core, round O core, and X core. And then, yung uh, another type for the rod carbon steel is yung corrugated steel natin. Ayan, usually used for roofing. This is a sheet fabricated from low carbon, cold, or hot rolled steel sheets, which are either galvanized or covered with some type of bituminous coating. So, usually, ang gauge nito are uh, available ay like 18, 20, 22, 24, and 26. Remind you that uh, gauge, the more that the numbers are getting high, mas lalo siyang numinipis. So, mas maganda yung mas makapal. So, kunyari, to, uh, between gauge 26 and 24, mas okay si, uh, mas makapal si gauge 24 kaysa kay gauge 26. Okay, for steel mesh and wire cloth, ayan. They are used for concrete reinforcement pa rin. Lot for plaster, stucco, and cement uh, fencing insect screens. Yeah. And then we have steel doors and windows. Tapos yung mga hardware natin like nails, screws, and rivets, and et cetera. So another type of steel yung tinatawag nating alloy steel. So may dalawang klase sa kanya. The high strength low alloy steel. So used as reinforcing for pre-stressed concrete high strength bolts and mas pinakakaraniwang gamitin siya sa cables for elevators. And then we have very common and very popular yung stainless steel for exterior and interior wall finishes. Uh, doors, windows, trims, railings, signs and letters, appliances, etc. Kaya maganda siya kasi hindi siya kakalawangin yung stainless natin. Usually nakikita natin siya sa labas. Um, uh, for the railings, Um, kaya minsan nakakapagtaka, there are clients that they want stainless steel in their indoor stairs. So, minsan tanong ko, ma'am, parang masyadong magastos. Kasi compared to other uh, the other tubular and other for galvanized iron, GI GI, uh, steels, mahal ang stainless steel. And there's a different uh, type of welding na gamit sa kanya. So, yung iba, um, pagka, sa loob mismo ng bahay, they wanted stainless steel. Though it's not exposed in uh water so i don't know mas makakatipid ka pa rin if you use GI for interior and for exterior you use the stainless okay uh next is yung uh, copper another type of metal so copper is uh, usually used. Uh, it has high resistance sa corrosion so it usually used for um electrical conductors natin so mga wirings natin siya madalas makita next one is tin So uh, usually uh or uh oh, alloys for protective coatings on stronger metals natin siya nakita. Uh for arch architectural use of tin it includes bronze, brasses, turn plates, mirrors, gilding solders, hardware's and fusible alloys. So meron din tayong tinatawag tawag na zinc. It's a medium hard bluish white metal. Ang karaniwang uh yan itong karaniwang gamit sa kanya For architecture, the most common, common galvanized material used in architecture is galvanized iron, sheet, and strip. So we have brass, ayan. So karan nakita nyo siya sa doors, so windows, door and window frames, and for ornamental men, uh, metal works. So they are used extensively for finishing hardwares, plating for hardware of hardwares, and other miscellaneous, miscellaneous accessories. And then maritime bronze, these are golden brown metal, um, suited for casting since it is corrosion resistant. Uh, for architecture, it's used for confined to statuary, sa mga pla plaques, na, plaques natin, uh, medallions, and other ornamentation, usually for decorative purposes, ang gamit ni bronze. Chromium, uh, chromium plating is one of the most commonly uh, encountered usage of material in architecture. So, more on. display din siya. So nickel natin, so it's usually used in nickel coin. So protect uh, another important use ng nickel natin is protect uh, as protective or decorative coating for other metals. So nag apply lang sila as um, additional protection for the other types of metal. So we have lead. So it's good uh, corrosion resistance natin. So yun nga yung rust natin. Uh, yun ang kagandahan for lead. So how do you uh combine or join metals? So we use this for sol uh, yung soldering. If you have done this before in high school, ako remember nung no time na it's it's uh, during high school, pinagsasolder kami. So usually nabibilihan dati binibili sa palengke. <laughs> And then you melt it at ma para madugtong-dugtong mo yung piece of uh, metal to ah uh, it should not be used where a strong joint so okay lang siya mapagdidikit niya but hindi siya maganda pag uh, hindi ganun katibay yung kanyang um, magiging connections compared to other uh, types ng connect connecting metals natin so may iba't ibang types ng soldering so we have the metal bat dip so ito example So defined as a metal joining process where the work pieces to be joined are immersed in a pot of molten solder. So binababad natin siya dip. Ibababad natin si metal na ipagdudugtog natin dun sa parang pot or sa tub na merong molten solder. And then we have the mold, uh, the soldering iron. So in this method, the iron piece is preheated and applied to the joint. Ito yung karaniwan na sinasabi ko. Ito yung nagamit ko na the soldering iron tapos merong kang i-melt ime uh to create joints so ang pangit lang sa kanya is nagkakaroon ng yung dugtungan niya ang pangit makikita mo yung bilog-bilog lalo kung hindi ka masyadong expert okay then we have the torch so ganito yung ganito siya uh parts uh the parts to be soldered are heated by the torch flame and then the solder and flux are applied So this method limited siya sa methods which can be heated without altering their characteristics. Then we have the sweat method. So this is the sweat method. So ito, uh, yung mismong metal na nakakabit, iinitin siya uh, para mag para mag meltdown and maging combine so walang uh, walang ilalagay na filler uh, i-melt so yung mismong material yung kailangan mong initin para dumikit doon sa isa pang metal. So usually used for joining copper tubing and fittings. So kamuhan nito yan, yung, yung elbow natin and then yung pipe, yun yung iniinit para magdugtong sila. Then we have brazing. So this is a type of soldering then which the operating temperature are higher doon sa unang type of soldering natin but lower siya sa welding. So yan yung itsura niya. Yan minemelt mo pa rin yung parang soldering lang siya. Pero kung titingnan nyo, mas malakas yung init niya. So the bond is obtained by alloying uh, between the brazing material and the surface of the joint metals. And then the very popular is the welding. So welding is the process by which two metals are joined uh, that there is an actual union of the interatomic bonds. So yan ang ginagamit natin for uh, the resulting joints are as strong or stronger than the metals joint. So lagi ito mas uh, for for stronger bond and for stronger connection, welding is good. So usually na nakikita natin yan for ito yung pinaka common use and sa mga ating trusses, sa ating railings, sa ating uh, for other ating, ating gates, yan yung mga ginagamit natin. So then we have also have rivets. Ito naman um, parang pinapunch mo yung pins doon sa ating metal para mapag-combine nyo sila. So parang nafasen lang natin siya. Merong riveter na para talaga siyang fastener na pag uh, ipipinch mo. Ayan, ganyan yung magiging itsura niya. Uh, this one nga lang ang, kin ang diniket dito for rivets is a hardiplex. Pero wala sa picture nung ano natakpan na ng hardiplex. Pero kapag ka, kunya light material lang, tapos hindi mo kailangan i-weld, you can use rivet. Uh, I have tried this sa mga partition walls. Um, kasi mas madaling i and then instead of kahoy na madaling anayan, mas okay si metal. But para panayin makatipid din, tsaka hindi na kailangang matrabaho, hindi ko na pinawi-weld, nire-rivet na lang namin siya nung, uh, yun, pinag you, that's how we combine the, the metals. So metals for reinforced concrete, so we have the steel bars, ito yung mga deformed bars natin. The bars may be plain or deformed. Merong plain, meron kasing plain, ito yung corrugated na sinasabi natin or deformed bars. So they are called billet uh, steel bars for rail steel. So yan, uh, yung steel bars and then we have wire fabrics, pwede rin siya. Um, connected na siya, para na siyang wire, uh, parang wire mesh. And then uh, usually used for concrete slabs. Um, kung ayaw mo nang magdikit or mag nung ating mga bakal. And then we have the expanded mesh. So, in, inilalagay na siya tapos tsaka natin uh, pinapatong or pinapapalitada yung uh, yun ay parang serve as um, pangkapit ad, uh, ng concrete natin to each other. And then we have the lats. So, ganyan ang itsura niya when you apply it. So, parang ganyan din, plastering and then serve as the reinforcement. So how do we store and care for metal? So metal reinforce, reinforcement shall be stroked in rocks above um, the ground and away from moisture and vegetation. Siyempre ayaw natin na makakalawang. O kunyari nagpa-deliver kayo agad sa site, hindi nyo pagagamitin, kailangan nakastore siya ng maingat at hindi siya nakapatong sa baba. Kasi ang pangit, nung, though meron tayong ginagamit na pangtanggal ng rust pero ang pangit naman ng paggamit mo na kinalawang na siya agad. So if a large quantity of reinforcement is stored at the site for an extended period, it is well at it's well to build shed over the storage racks. So yun nga, kailangan mabubungan kasi hindi natin alam yung panahon kung kailan uulan o aaraw. And then syempre, yun, um, mas, added, mas maganda kasing gamitin yung hindi pa kinakalawang. A bright red rust, Uh, such as forms in a few days on reinforcement exposed to rain is not any way uh, detrimental. So actual rust scales, however, may indicate a reduction in the effective cross-section of the bar. So kasi nga din nakakapanghina din siya nung mismo metal natin. Kaya iniiwasan din natin talaga siyang uh, kal and, uh, gamitin. And also tandaan nyo yung kalawang kasi umuubos yan mismo ng metal natin. So deep scaling should be considered a sufficient reason for condemning uh, the use of reinforcement unless it is first cleaned of meal and rust scale and used as the as the equivalent of a smaller size and then all reinforcement should be kept free from oil which will lead uh, which will tend to reduce the bond between concrete and steel. So ang napapansin ko lang when I use metal and on my first time na nagongontrata ako i syempre mga fence pa lang nagagawa i have tried using um, comparing the the round the, the, round pipes and the tubular mas madaling kalawangin si tubular kasi uh, parang nakakapasok pa rin si, si water sa kanya water kasi is kahit saan pumapasok eh, compared dun sa pabilog. So, makikita ko, and mas modern kasi tingnan yung mga tubular natin. So, what I do, is uh, diba we have the primer primer they usually gray or red but ah uh, syempre mas mahal yung gray so yun yung gagamitin natin yung epoxy primer na gray ang ginagawa ko since tubular butas siya sa loob hindi ko siya mapipaint so to make sure na magiging matibay kasi nga mas modern yung mga tubular natin pinapa pinapabuhusan buhusan ko sa loob tapos pinapaikot ko para Uh, yung loob may added protection din ng metal. So, that's one tip. And then, um, for, uh, for, for rust, kasi tagang di maiwasan, there's, uh, merong, merong, ginagamit ina apply to remove it. And then, um, karaniwan lang na napapansin ko, uh, for, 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 uh, if going to use, uh, kunyari, tubular, you use the galvanized iron uh, instead of the BI, the black iron. Use the GI kasi mas matibay siya sa kalawang kaysa dun sa isa. And then yun nga, compare sa square and sa, -cir sa circle, sa circle ka. Tapos hindi ko lang alam, pero pag angular, yung angular yung ganyan, l shape pag, pag pinagdugtong nyo yung dalawa and to create a tubular, mas nagiging matibay siya compared sa tubular lang. So yun, those are just basic observations that I have sa site when I use metal. Um, and then, mas pinakamadali talaga siyang gawin or i-apply kasi nga, hindi ka mukha ni concrete, there's curing period pa. So, para in order na maging matigas, Uh, mag-aabot pa siya ng ilang araw compare dun sa steel na i-connect-connect mo lang, eh, mabubuo mo na siya agad. Though, ang pagkakaiba niya, it is costly. Mahal magbakal. Kaya nga kapag bakod, um, when, when may budget si client, more on, dapat mas marami yung uh, hollow blocks or yung masonry walls mo kaysa don sa works kasi nga, mahal, mahal siya. So, yun, that's uh, my uh, konting tips or konting dagdag dun sa Metalworks. So, I don't know if you will still watch this kasi nga, nabigay ko na yung PDF. But if you are going to watch it, so yun. Thank you!